Bueno, magandang gabi, umaga, hapon, tanghali sa inyong lahat po mga kapatid, kapuntos, uh, kaibigan o kasama. Welcome ka naman sa ating another episode, sa ating palutuntunan ang pagsisiwalat ng katotohanan o katotohanan. Ang kasama yung lingkod, Brother Tata Rosal, sa ngayong gabi ating sisiwalat patungkol po sa ating celebration bukas bisperas na po sa ating kapistahan sa lahat ng mga santos o sa lahat ng mga banal todos los santos o all saints day bakit tayo lang katoliko ang may karapatan na mag celebrate po sa kapistahan sa lahat ng mga santo so ito po ang ating ipaliwanag bigyan natin pansin bakit yung ibang sikta hindi naman sila mag-celebrate wala silang bakit wala silang karapatan na mag-celebrate sa pista ng mga santo kung ating basahin ang salmo o psalm o mga awit chapter 116 verse 15 ating basahin na mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kaniyang mga banal So, ibig sabihin, ang simbahan na tatag natin may may bungas magkabanal. So, o size 22, may mga bunga kami sa kabanalan. At saka sa 1 Corinthians chapter 14, verse 33, Iglesia o simbahan ng mga banal. So, yon ang dahilan na tayo mga mag-celebrate mag po. At celebrate ang araw ng lahat ng mga santo o All Saints Day. Pero bago tayo magsimula mga kapatid, humingi muna tayo ng intercession lang lalo na ngayong gabi. Ito po ang uh, culmination sa ating pag-celebrate sa Month of Holy Rosary, Buwan ng Santos ng Rosaryo, ang Buwan ng Oktobre. So, kanina isinagawa ang Living Rosary sa parokya po sa Metropolitan ng Akalada Concepcion Cathedral na sa loob mismo ng simbahan sa katedral tapos nang i-celebrate ang banal na misa santos na misa so may sinagawa na mga tinatawag nating living rosary so bago tayo magsimula mga kapatid humangi muna tayo ng intercession sa ating mahal na ina. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in meribus et benedictus fructus ventris tu Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, non et in hora mortis nostrae. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Once again, magandang umaga, hapon, tanghali, gabi sa inyong lahat, mga kapatid, kapuntos, Uh, kung saan man kayo sa iba't mong bahagi o bahagi ng daigdig o solok ng mundo, especially po sa ating mga kapatid na mga FWs, nga palagi ito ka sa bye lang halo na kang bro Henaroso kang bro Archie Estrera, uh, Estrera ba yun? Para sino pa, yung lahat ng mga palaging sa Batagas Baybay sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook page. So, ating, bakit tayo mga kapatid, bakit tayo mga katuliko, nagselebra naman tayo mula from January 1 up to December 31 every seven whole year. Araw-araw tayo nag-celebrate ng fiesta sa lahat ng mga santo. Kung ating basahin, ang um, kung ating i-search kahit i-Google ninyo, i-Google ninyo, Send of the Day araw-araw tayo na mapis sa bakit mayroon tayong uh, um, araw na dineklara ng simbahan uh, last nating episode, diniskas na natin um, ang kasaysayan, bakit naging November 1 at November 2 ang ating selebrasyon. So, tapos na nating diniscuss o dis ating ipaliwanag. Sa gayon, uh, bakit tayo lang mga katoliko ay may karapatan na mag-celebrate po sa kristahan sa lahat ng mga santo o lahat ng mga banal? Kung tingnan natin sa gobyerno mga kapatid, dito sa Pinas, di ba mag-celebrate po tayo ng Bonifacio Day? Ang kalendaryo sa tuwing November 30, is pula ang numero. Bakit pula? Dahil ating isinibred ang uh, martyrdom o bayani, pagkabayanihan ni Bonifacio, Andres Bonifacio, bilang bayani sa ating bansa, di ba? December 30, yung araw ng kamatayan sa ating kinikilala, itinuturing nating bayani sa ating bansa si Dr. Jose Rizal, di diba? Pula na naman yung kalendaryo, ibig sabihin holiday. Bakit inigunita natin, i-celebrate natin? Dahil sa kinikala, o kinikilala natin sila, kinikilala natin bilang mga Pilipino o goberno sa Pilipinas na siya po ay biyane sa ating bansa. At saka, Agosto mayroon tayong National Heroes Day, di ba? Bakit i-celebrate natin tuwing August 29, holiday pa rin, naka-read ang numero na ng kalendaryo, bakit National Heroes Day? Dahil ating isi, iniguni, inigunita natin ang lahat ng mga bayani sa ating bansa, di ba? So, ibig sabihin, kung Tayong mga Pilipino bilang isang mga uh, Filipino citizen, kinikilala natin ang mga hero o bayani po sa ating bansa at ating isinibrate at inigunita ang kanilang kamatayan. How much more yung bayani sa ating panampalataya? Dahil kung tingnan natin ang dictionary, Webster's, kahit na sa Europe before modern times, Brian, martyrs, those who died for the faith, they were considered saints. Ano ba? Ano po ba ang mga martyrs? Sila po ang mga bayani sa ating panamlataya at sila po ay mga banal. Mayroon bang naging banal sa ibang sikta? Wala naman. Halimbawa, yung SDA, ang kinikilala na propita na si Ellen Goldwhite, isang Amerikana, ginagawa nila ng rebulto, ngunit hindi yun banal. Kung ating i-kumpara si Mama Mary na ginagawa nating rebulto bilang mga Katoliko, at i Si Ellen White, sino pa ba, ba, ang, may, ang banal dyan sa dalawang yon, Di ba? Si ang ating mahal na ina, Mama Mary. So, lahat ng founder ng mga iba't-ibang sikta, kahit na si Manalo, kinikilala nalang ng mga Iglesia Ni Cristo ng Anghel, pero hindi yun banal. Isa lang ordinary yung tao lang yun. Kahit na si Joseph Smith uh, sa Church of Christ Later Descents, yung Mormon, yung founder ng Mormons, uh, kinikilala nalang ng propita, pero hindi na yun banal. Si Testa C. Si Russell, at Charles Tos, Char, Charles T. Russell. Sino ba yun? Founder po ng Jehovah's Witness. Kinikala na lang propita pero hindi yun banal. Yung Church of Christ na Alexander Campbell. Kinala, kinikilala pa rin nilang, rin nilang propita pero hindi yun banal. Diba? Ngunit, yung iginuginita natin bukas, all since day, todos los santos pista kapistahan sa lahat ng mga banal ay proven na sila po ay mga banal di ba so kung baga kung tayo mga Pilipino ay ating celebrate ang araw ng kamatayan ni Rizal tuwing December 30 bilang bayani sa ating bansa November 30 ating i-celebrate ang kapantayan po ni Andres Bonifacio bilang bayani sa ating bansa tuwing Agosto 29, August 29 ating kunita celebrate natin ang National Heroes Day lahat ng mga bayani sa ating bansa e ganoon e, e, natin, natin so, sabi ko sabihin tayo mga katoliko ibig, ibig sabihin tayo mga katoliko ay atin namang celebrate ang lahat ng mga bayani sa ating panampalataya kung ating basahin ha Sumasalungat ba o total ba ang Diyos sa ating pagunita sa kamatayan ng lahat ng mga banal? Hindi. Basahin natin ulit ang talata sa mga awit kapitulo 116 o oh, chapter 116 verse 15 kung ating basahin. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Sa so, malinaw, malinaw na mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kaniyang mga banal. Susuriin so, yung mga kapatid kung sa iba't ibang sektang nagsulputan, mayroon bang martyr sa kanila? Diba? E, Pakicheck ninyo. Sa English, kung ating basahin sa English na salin, sandali lang. Of course, sa English, uh, ating basahin sa English makapag nga um, mm, sandali lang na ano nabura natin makapadid na so yon na kung tingnan natin ang mga Ang mga, ano mga kapatid, yung mga santo, kamatayan po sa lahat ng wabanal ay mahalaga sa paningin ng Panginoon. So, yun dahilan na i-celebrate natin. Sandali hmm, lang mga kapatid, ha? Ating, at bigyang pansin ang uh, mabasa natin sa Psalm 15, uh, 116. So, yon Sandali lang ating tinignan natin. So, kung tingnan natin, mga kapatid, may babala ang ating Panginoon sa kaniyang mga alagad. Kung basahin natin sa Matthew 5, Kapitulo 5, versikulo 10 hanggang 12, kung ating basahin, mapalad ang mga dumaranas ng pag-uusig dahil sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos. Hmm? Dahil sa makakasama sila sa kaharian ng Diyos. Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod ninyo sa akin, ay ini to kayo, inuusig at pina uh, parangalan, uh, pina parangat um, sandali lamang kapetin, pina para tangan ng masama. Ganon din ang ginawa nila sa mga propita noon, una. Kaya magalak kayo dahil malaki ang gantimpala ninyo sa langit. So malinaw mga kapatid, na may babala ang ating Panginoos kung sino yung sumusunod sa kanya ay hantong ng pag-uusig at ang katapusan ay makamit ang kamatayan. Kung tingnan natin ang 1 Jess 11, sabi ng ating Panginoos, ako po ang mabuting pastol. Ang mabuting pastol, handang-handa na magpakamatay para sa kanyang topa. So, ibig sabihin, ang unang martyr, ang ating Panginoon Jesus. E ba So, kung tingnan natin, kung si ang ating Panginoon Jesus ay isang mabuting pastol at siya po ang unang martyr. At masahin mo ng Juan Gis 11, makapatid, ha? na siya po ang unang martyr at yung si San Pedro na binigyan niya ng kapangyarihan sa pagpaka pag ano pag pati mo nang basahin ang Juan Jes 11 dahil yung Juan 10. 11 ang ating Panginoon Sos nagpapatunay siya po ang unang marter. Dito tayo sa 11 Mag. Ako ang mabuting pastol inaalay ng mabuting pastol ang kanyang buhay para sa mga tupa. So, sino po ba ang unang marter? Ang ating Panginoon Sos inaalay ang kanyang buhay para sa kanyang mga tupa. Pero ngunit yung sa 12 ang upahan ay tumatakas kapag makikitang dumarating ang asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa, palibas ay hindi siya pastul o hindi kanya ang mga tupa. Kaya't isinisila, isini, isi, ng asong gubat ang mga, mga ito at pinangak, pinangangalat. So yung opahan tanggap lang ng opa o suhulan ng pastol ay tumatakas pag makakita sila ng asong gobat yung kalaban ngunit yung mabuting pastol na yung ibang ating Panginoos ay ay naalay ang kanyang buhay para sa kanyang mga topa at sa, kay, sa Juan 21.15 na malinaw na ang yung pagkamabuting pastol ng ating Panginoos ay ibinigay niya kang San Pedro sa Mateo Aha San 21 15 17 at si San Pedro ay naging martyr. So basahin natin mismo ang uh, ano sa aklat ng SDA yung alpha and omega Ting tingnan mo na mga kapatid hmm? na saan po ba na martyr si San Pedro bago natin uh, magbigay tayo ng Uh, mga talata hmm? patungkol supporting verses patungkol po sa ating pagunita um, bakit tayo lang katoliko may karapatan pag o pag celebrate sa uh, pag celebrate ng kapistahan sa lahat ng mga banal o mga santo ating masahin muna ang si San Pedro kung saan ka kapit kahit na si Saulo o si ano si kahit na si St. Paul saan po ba siya pinatay o saang lugar di ba so ating ding ma o dito tayo, Peter Simon, a disciple and apostle of Christ, originally fisherman or o aklat ng SDA, Alpha and Omega, volume 8, 348, Peter Simon, o Simon, a post, uh, uh, disciple and apostle of Christ, originally a fisherman with James and John. He belonged to the Oymnos circle of disciples. He served as an energetic preser preacher of the gospel, and died a martyr, dead in Rome during Nero's uh, persecutions in AD 64. So, martyr sa San Pedro. Kung dito tayo kang Paul o pati Paul, saan po ba pinatay si Saint Paul? Sa ano pa rin sa pinatay nandun sa Roma. Ibig sabihin, tayo ang kasama, hindi ang SD yung kasama, ng, kasama nila San Pablo, St. Paul. Tayong katoliko ang may karapatan na mag-celebrate sa kapistahan sa kamatayan po ni St. Paul dahil po siya ay isang apostol na mahintil, na naging katoliko. Kung ating basahin, Paul, he was first a persecutor of Christians, but after his conversion, he became one of the apostles. His special commission was the preaching of the gospel of the Gentiles. The Acts of the Apostles contains extensive accounts of his missionary journeys. The New Testament canon includes several epistles written by Paul. He died as martyr in Rome pa rin in 67 AD. So, yun ang dahilan mayroon tayong basilika ni St. Paul at basilika ni St. Peter dahil sila ay pinatay, martyr. So, yun mga kapatid, ang sabi sa mga awit uh, 116.15, mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan po sa kaniyang mga santo. So yon mga kapatid, na ating iganagita ang kapistahan ng mga santo dahil mahalaga po sa paningin ng Jus ang kapistahan ng mga santo. kung ating basahin sa English, precious in the sight of the Lord is the death of his godly ones. pero sa ibang ano sa ibang uh, salin, kung ating basahin, precious in the sight of the Lord is the death of his faithful servants. sa ibang salin, precious in the sight of the Lord is the death of his friends. so Yon mga kapatid na nag-celebrate pa tayo D dahil sa Matthew 10.22 kung ating basahin at kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan dapat puwat dapat puwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas at yung balikan pagbasa yung hanggang 12 uh, hanggang Matthew 10.12 hanggang 12 mapalad ang madumaranas ng pag-uusig dahil sa pagsunod nila sa kaloba ng Diyos, dahil sa kakasama, dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod niyo sa akin ay iniinsulto kayo, inuusig at pinaparatangan ng masama. Ganon din ang ginawa nila sa mga propita noong una, kaya magalak kayo dahil malaki ang pala ninyo sa langit. So, malina mga kapatid na bakit nag-celebrate tayo dahil ang mga martyrs, mga tagasunod ng ating Pinsos, walang iba sa kanyang iglesia na tinatag na may bunga sa pagabanal dahil sila po ay martyrs. At tumalikan ang been sa martyrs, martyrs, those who died for the faith, they were considered saints. Kung ating basahin ang Serac, 44, hanggang 15, kung ating basahin mga kapatid, But this were merciful men, whose righteousness hath not been hath, hath not be forgotten yung mga mabuting matarong o mabuting tao ay hindi natin makalimutan. Ha? With their seed shall continually remain a good inheritance. So, ang ilang mga ano ba ba ang yung mga uh, seed yung sa amin, bisaya, binhi. Hmm? So, nag namanatili na ating nasusunod and their children are within the covenant dose their seed stand standed fast and their children for their six their seed shall remain forever so ang kanilang mga nagawa ay mag hanggang sa hanggang ngayon ha magpakailanman and their glory shall be blotted out their bodies are buried ang kanila mga katawan ay nandoon sa libingan in peace but their name live for every for evermore kahit ang kanilang mga katawan nandoon na sa libingan pero ang kanilang mga nagawa ay uh, ating ma ating ma sa bisaya pa mahinom duman hanggang hmm, mahinum mahinom duman hanggang sa magpakailan man hmm, forever more the people will tell of their wisdom so ang katauhan mag, ah, mag mag, sabisaya, ha, sa amin sa bisaya maghisgot sa kanayang mga nagawa kanilang mga kaalam o ano pa ba ang sa mahirap sa i, i translate into Tagalog yung ano English and the congregation will show for their praise o ang katauhan ay magdaig kanila oh. so malinaw mga kapatid na biblical ha ang ating ginawa sa lahat ng mga santo kahit ang kanila ang mga tinutukoy sa 0.44 hanggang 15 yun ang mga bayani ng ating panampalataya kahit na ang kanilang mga ilang katawan nandoon na sa Labinan, pero ang kanilang ilang sa amin sabi tayo may ang ilang kabantog magpadayon hangtod sangtod o ang katawahan sa Diyos magdayag kanila so biblical mahabasa natin na ang mga santo ay kailangan nating uh, pinupupurihin o pupurihin. Pupurihin ang kanilang mga nagawa. Kung basahin natin ang Hebrehanon 12 at 37, Alalahin ninyo ang mga nangasiwa sa inyo na nagpahayag sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin nga ninyo kung paano sila namuhay at namatay. At tularan ninyo ang kanilang pananalig sa Diyos. So, ibig sabihin, yung mga santo, gawin natin banal. Halimbawa, kung saan man kayo na bilong na pergya, kung sinong santo, devotion kayo sa isang santo, kailangan malaman niyo ang kanong pamumuhay ng naturang santo para ating maging para ating sundin at maging gawin nating modelo. Yun ang dahilan yung mga santo ay makaliligtas pero hindi po sila ang manliligtas. Kung nagmodelo tayo ng isang artista, how much more yung mga banal na mga tao, yung mga uh, bayani po sa ating panabalataya. So, biblical, mga kapatid, na kailangan nating igunogin ang mga lahat ng mga santo. Then, kailangan lumapit tayo sa mga santo. Kung basahin natin Latin, Vulgate by Bonhoeff, chapter 5, verse 1 lalapit kayo kahit isa sa mga santo. At sa Hebreanon 12.23, ano po ba ang ating mamasa sa 12.23? Palapit na may payo si San Pablo nga kailangan lalapit tayo sa mga santo pa rin. Yung mga espiritu na at uh, tebasahin. Hebreo, Hebreo 12.23 Lumapit kayo sa masayang pagkakatipon na mga ibinila, ibinilang na panganay na nakatala sa langit. Yung mga ibinilang na nakapanganay, nakatala na sa langit. Yung mga banal, nandiyan na sa langit. Lumapit kayo sa Diyos na hukom ng lahat at sa mga espiritu ng mga taong banal. Sino po bang yung taong banal tinutukoy ng mga espiritu sa taong banal? Yung mga banal. At may payo si San Pablo na kailangan tayong malalapit sa kanila. Hmm? Oh, yun. And then, hmm, taong banal na naroon na sa dakong inilaan sa kanila ng Diyos. So, may payo, may otos si San Pablo na kailangan lalapit tayo sa lahat ng mga banal at ating gawin ng alalahanin natin ang ating mga tagapangasigwa noon kung paano nila sila ay namuhay at namatay, at ating tularan ang kanilang pananampalataya. At sa Judas o Jude, San Judas Tadio sa kaniyang epistola, na bago lang tayong nag-celebrate sa kaniyang kabistahan, ano po ba ang payo ni St. Jude sa kanyang epistola? Diba, panahon sa pagbalik ng ating Panginoos ay kasama niya ang ilan? Libong-libo na mga banal. So, ibig sabihin, pagbalik ang ating Panginoong kasama niya ang ating basahin ang Hodas. Chapter 1, verses 14 to 15 ating basahin mga kapatid yun ang naka natin na ay mga banal tayo mga kasama dahil pagbalik ng ating Panginoon ay kasama yung uh, ating basahin 14 tungkol din sa kanila ang hula ni P Enoch kabilang sa salin lahi mula kay Adan nang sabihin ng nang sabihin niya noon noon pa, tingnan ninyo, dumating ang Panginoon kasama ang Libo-Libong Banal. So, malinaw na sabi dito, dumating ang Panginoon kasama ang Libo-Libong Banal. So, ibig sabihin, nandoon na yon sa langit na sa ngayon ating pinipistahan ang kanilang kamatayan. Dahil mahalaga sa paningin ng Panginoon. Panginoon Diyos ang kamatayan ng kaniyang mga banal. Sino po ba ang nagsumusunod dyan? Walang iba. Tayo lang mga katoliko. Dahil tayo lang mga katoliko ay may mga bunga sa pagkabanal. Tingnan ninyo ang iba't ibang sikta. Kung doon na ba ay bunga sa pagkabanal, uh, kayo na lang ang maghusga, mga <laughs> gamma, kapatid. Hmm? So, bakit ano pa ba ang Bakit ang mga libo-libong banal ay kasama ng ating Panginoon sa kaniyang pagbalik o oh, second coming? kay dahil ni San, sabi ni San Pablo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 2, hindi ba ninyo alam na ang mga banal ay uh, ang hahatol sa San Libutan? Yun ang dahilan na pagbalik ng ating pinsos sa kasama ng libo-libong mga banal dahil ano po bang gawin nila? Alam ba ninyo, hindi ba niyo alam na ang mga banal ay, ay ang hahatol ng sanlibutan? Dahil sila po ang kasama para paghatol sa sanlibutan. Ang mga banal, ang malas sa lahat ng malas, yung mga simbahan, iglesia o sulpot, sikta na walang banal kahit isa. Ating ulitin, kung tayong mga Pilipino bilang isang bansang Pinas, ating kita, celebrate natin ang araw ng kamatayan ni Jose Rizal tuwing December 30. Yun ang dahilan na yung numero ng kalendar is pula o red holiday. At saka yung November 30, yun ang araw ng kamatayan sa kinikilala pa rin nating bayani sa ating bansa. Walang iba si Andres Bonifacio. Pula pa rin ang holiday. Tinuturin natin holiday, di ba? Dahil pula yung kalendaryo. Red number. At sa tuwing Agosto, August 29, igunigut, Igunigunita natin ang celebrate natin yung National Heroes Day. Ibig sabihin, ating celebrate ang lahat ng mga bayani sa ating bansa. Yun ang ginawa natin sa ating bayani sa ating pangapan na pelataya Mga martyr. Martyrs, those who died for the faith, they were considered saints. So yun, kung mayroon tayong pinipistahan araw-araw, nalimbawa ating search ngayong araw, ngayon sino pa ba bang mga santo ang ating uh, celebrate ngayong araw? ating itaip mo na Saint um, Saint of the day Saint of the day August uh, uh, October Ating i-specify, October 31. Hmm? Kung sinong santo ang ating... October 31 is Saint Wolfgang of Regen, Regensburg. Latin, Wolfgangus, noong 934 AD. October 31, 994 AD was bishop of Regensburg in Bavaria from Christmas 1972 uh, 9, until his death a sense of the Catholic canonized in 1052 and Eastern Orthodox churches so malinaw na ha? sa ngayong araw may visita po tayo isang obispo ng simbahan. Di ba? So, yun mga kapatid, na tayo mga katoliko araw-araw from January 1 up to December 31, mayroon tayong pista araw-araw sa lahat ng mga santo. Ngunit, tuwing November 1, Todos los Santos All Saints Day, para na yon sa lahat ng mga banal nandyan na sa langit na hindi na-recognize ng simbahan at hindi na-canonize, hindi na-beatify ng simbahan, Ngunit nandiyan na sa kabilang na sa tinatawag natin Triumphant Church, katulad sa ating ginawa sa gobyerno ng Pinas, tuwing August 29, ating igunigita ang lahat ng mga bayani o National Heroes Day. So, walang lahat yon yon bang nakilala o gati na, na, na mga bayani ng ating bansa, nakilala at hindi nakilala. So, kasali na yon Ngunit yung mga individual, tinagganita pa rin natin. Tulad ng December 30, ginita natin ang kabayanihan, kamatayan ni Rizal, Dr. C. Rizal, at December, November 30, ang kabayanihan ni Andres Bonifacio. Bakit atong iganita? Dahil sa kinil sila kinikilala nating bayani ng ating bansa. Bilang mga Katoliko, natin ang kabayanihan martyrs, those who died, those who died for, the faith, for the faith, they were considered saints. Ibig sabihin, ang lahat ng bayani sa ating panampalataya, ating iginigita o bukas, all saints day. Bakit may mga bayani? Dahil sabi ng ating Panginoon, sa ating ulitin, sa kaniyang uh, babala, sa kanyang mga alagad, hmm, kung ating Balikan ang Matthew, Jesus, Matthew 5, Jesus hanggang 12. Mapalad ang mga dumaranas ng pag-uusig dahil sa pagsusunod, pagsunod nila sa kalooban ng Diyos. Dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod niyo sa akin ay iniinsulto kayo, inuusig at pinaparatangan ng masama. Ganon din ang ginawa nila sa mga kapwita noon una. Kaya, magalak kayo dahil malaki ang ganding pala ninyo sa lahat. So, di natin mahaay. Uh, hindi pa tayo makaiwas sa kungto. Kung lubos tayong sumusunod sa ating Panginoon ay matanggap natin ang pagkamartir. dahil na ang daming mga misyonari ng mga simbang katoliko na iba't ibang bansa, ang nula na sa mga Islamic countries na mga martir. Katulad ni San Lorenzo Ruiz, nag-mission po sa Japan, diba? naging martir. Kahit na eh, ang isa lang kondisyon, i-give up ang kanyang panampataya, hindi na siya panampalataya, balang katoliko, hindi na siya patayin, tinortured pa siya, na, Ngunit sabi niya kahit na bigyan siya ng ilang libong buhay hindi niya ipapalit ang kanyang panampalataya bilang katoliko saan to say ngayon mga kapatid yung mga kapatid natin kapwa katoliko nga hindi sila founded sa ating panampalataya bigyan lang kunting mga grocery ay ipinalit ng kanilang panampalataya sa mga grocery bidigay sa mga born again na ang taktika po nila yung taktika ni satanas na sa tuwing na nilinglang o tinokso ang ating Panginoon sa satanas ano po ba ang taktika ni satanas? ba diba? ipinakita ni satanas ang lahat ng nilikha dito sa sanibatan o creation at inaangkin niya at kahit hindi sa kanya at ano po bang kondisyon na yung nabinigay sa ating pinusos ibinigay ko ang lahat ng nakit ang lahat ng na, dito kapag luluhod ka lang sa aking harapan at sasamba sa akin yun pala ang taktika na sinesatanas na sinunod ng mga iba't ibang sikta na inyanyahan kayo nga magsamba sa kanilang simbahan at bigyan kayo ng konting grocery at saka ipinalit na nila ang kanilang panampalataya. So, walang mag, walang walang hantong sa pagka-martyr. Ngunit, ating balikan, sabi ng ating Panginoon siya po ang mabuting pastol at ang mabuting pastol ay handang inaalay ang kanyang buhay para sa kanyang matupa. At si San Pedro, naging martyr, saan po ba siya pinatay? Sa Roma. yon ang dahilan, nandun siya sa Roma at may St. Peter's Basilica, si St. Paul, pinatay pa rin din, doon sa Roma. So, ibig sabihin, kasama natin na martyr si San Pablo San Pedro, bilang martyr ng sibahan, kasama bilang mga Katoliko. Dahil kung sa Bilista pa po sila, they, nandun sila sa Amerika, pinatay, at ang kanilang libingan nandun sa Amerika. Diba? So, ating lahat ng mga nagsulputang sikta, kahit pa ang kanilang founder, kahit pa si Kibuloy self-proclaim na siya po ang appointed son of God pero <laughs> I'm sure kahit sa harap ng mata ng Diyos ay hindi yun banal di ba? siya lang ang nag-claim sa sarili, kanyang sarili nga siya po ay may-ari ng universo siya may-ari ng mga kaluluwa claim lang yun sa kanya dahil siya isa siya sa mga katuparan sa babala ng ating painusos sa Matthew 24.11 na may lilitaw na mag-angkin sa kanya sarili na siya po ay Kristo. Di walang ibang katuparan. Kahit na yung si Merwin Ecleo Senior na claim sa kanya sarili na siya Diyos, ang Diyos Ama, ay hindi naman yun sa harap ng mata ng Diyos, ay hindi yun uh, banal. Sa kanila lang membro yung kinikilala. Si Tomas Yunog, kinikilala sa kanyang membro na isang Diyos Espiritu Santo. Pero sa mata ng Diyos, hindi yon banal. Lahat ng founder ng SDA, uh, ng mga sulpot, especially yung si Ellen Goldwhite, na kinikilala pa rin nilang propeta, pero sa mata ng Diyos, hindi yon banal. Dahil uh, sila na po ang, sila po ang katuparan sa babala ng ating Pernosos na may lilitaw sa huling panahon na mga palsong propeta dahil yung katapos ng propita maliban kang Hesus sa ating Panginoon ay si Saint, si Saint John the Baptist pag may little daw ay piki na yon so yun mga kapatid ating ulitin bakit nag-celebrate po tayo sa kamatayan ng mga santo dahil sabi ng sa Salmo 116 15 Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Pakisuri, mga kapatid, kung sino sa itabang ibang sikta na may mga banal. May mga martyr. At ulitin, precious in the sight of the Lord is the dead of his sins. At saka, Sirach City 33, Be generous to every living soul and be gracious to the memory of the dead. So, biblical ang ating ginawa, hindi lang tradisyon natin, may biblical foundation po tayo, at tayong katoliko may karapatan na mag-celebrate sa todos los santos, all saints day, dahil tayo lang na simbahan na may mga bungas pagabanal. Ang ibang sikta, ating ulitin, kahit pa kanilang sariling founder, hindi yon banal. Sila lang ang nag sila lang ang na sila lang ang sabi pa sila rin, na hibawa na Di ba? Nisi banalo mato ke balog ang hil siya. Mga iglesia na ang mamembro na lang may nag eh balo ang nag ang siya. Hmm? So Ellen Goodwight no ato ke balog siya ang mga membro na lang may nag ila niya propeta siya, di ba? Lahat ng founder. Hmm. So ating ulitin mga kapatid, bakit may martir dahil babala ng ating Panginoon sa Mateo 12 na kung sino ang sumusunod sa kanya ay may harap niya ang kamatayan. So, walang ibang simbahan na daming mga martir. Ang simbahan Katoliko lang 'yon ang dahilan magunita bukas, igunigunita igunig natin bukas ang All Saints Day. At bukas atin naman talaga yung All sales Day. Dahil yung pasiyon na lang, sabi nila, hindi naman yun mabasa sa Biblia, yung kalag-kalag. Hmm? Isang parang walang kwenta yun, kalag-kalag. Para lang magsabi tayong tarak-tarak, pusil-pusil, baril-barilan, bahay-bahayan. O diba? O, pero hindi lahat ng pagbanggit natin ay, Times to ay hindi na totoo dahil yung sa mga buhing dagat, ang daming mga isda na ang pangalan nila ay banggitin natin sa kalawang dalawanan, ah, Two times natin banggitin pero ating i-discuss bukas ang pag-celebrate natin sa lahat ng mga kaluluwa nandyan sa purgatorio. Dahil yung ibang sikta, especially in stages by witness, wala naman silang kaluluwa. Ating basahin sa King James Version, sa Luke 12.19, Ating basahin, kung hindi, hindi, hindi mabasa sa Biblia yung kalag-kalag. Kaluluwa, kaluluwa. Times to. O, sa aming sabi kalagkalag kalag-kalag. Ating basahin, And I will see to my soul, soul. on dalawa, kalag, kaluluwa, kaluluwa. Dito tayo sa Tagalog, sa ang dating Biblia 1905. At sasabihin ko sa aking kaluluwa, kaluluwa, marami ka ng pag-aaring nakakamalig para sa maraming taon. Magpahingalay ka, kumain ka, uminom ka, matuwa ka. So, may mabasa tayong, tayong kaluluwa, kaluluwa, times 2. Kalag-kalag. Ang problema, kahit na mayroon natin mabasa, hindi pa rin siya mananawala. na yung SD at Saksiniuba dahil sila ay walang mga kaluluwa. Yun lang mga kapatid, ha? ating ulitin ng ating celebrate bukas. Hindi lang yun tradition, biblical foundation, dahil may mga talata, Bible verse nagsuporta. Tayo lamang ang may karapatan na mag-celebrate sa lahat ng mga santo dahil libong libo ng mga santos sa mga katuliko at sa sama ng ating Panginoon sa kanyang pagbalik or das 1.14.15 uh, at sa bakit mag ano pong gawin nila sa 1. Korinto 1. Corinthians chapter 6 verse 2 oh, hindi ba niyo alam na yung mga banal ay hahatol sa sanlibutan ang malas ng malas yung sikta kahit isa walang banal Maraming salamat mga kapatid. Sana kahit na yung konti lang siguro nag-view sa atin ngayon. Eh sobrang busy na sa paghanda uh, bukas sa ating celebration. Pero sana maka may nabigay na pa, nakabigay na mo tayo ng konting alaman sa ating pag-celebrate bukas sa All Saints Day o Todos Los Santos o Araw sa lahat ng mga banal. At ulitin, mga awit 116.15 Mahalaga sa pangningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Yan ang dahilan na tayo mga katuliko ay bigyan natin kahalagahan ang lahat ng mga santo dahil ang unang nagbigay ng kahalagahan sa kanyang mga banal ang Panginoon Diyos. Sino man tayong mga ordinaryong tao na tutul sa ating pagbigaygalang galang sa kahalagahan, sa kamatayan, sa kanyang magamadal. At walang iba, dito lamang sa simbahan na tatag ng ating Panginoon Sos, walang iba ang Santa Apostolika Katolik, ang Santa Katolika Apostolika Romana, Roman Catholic Church. Magandang Parami salamat at magandang gabi sa lahat. Tuan sa uh, God bless us all at advance happy fiesta todos los santos all saints day. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.